Kabayan! Hello again! And welcome back sa Luto at Negosyo! Ngayong araw na to, gagawa tayo ng napakasarap at makremang fruit salad na swak pang negosyo. And yes, take note kabayan, makremang fruit salad. Tara, simulan na natin! Ito nga pala ang mga sangkap na ating gagamitin. 3 malalaking lata ng today's mixed fruits. 3 lata naman ng kondensada. Cowbell condensed ang ginagamit ko para di kaanong matamis. Nakakaumay kasi pag sobrang sweet. At syempre, ang nagpapakrema sa ating fruit salad. 4 na kahong Alaska crema! Baka naman! Let's go! But first, buksan muna natin ang lata ng today's mixed fruits at ating ilagay sa strainer. Let it drain well. And then, paghalu-haluin na natin ang mga sangkap sa isang malaking container. Mix it well, kabayan. Halu-haluin. Mix, mix, mix. Pagkatapos natin i-mix ang ating fruit salad, ay ilagay na natin ito sa cups or food tubs. Tcharan! Refrigerate to make it more creamier or pwede namang sa ice coolers lang before selling it. Enjoy and happy negosyo mga kabayan!